Hello dear viewers, this is Jeannie yours. Welcome to my channel. So ngayon, let's dive more into Alamat. No, last time nag-react ako sa Maharani nilang music video, and ngayon tingnan naman natin yung Dagundong. Oh, 'di ba? 10 months ago to. And alam mo talaga yung mga song title nila is very talaga Pinoy na Pinoy. So talaga ako doon, na-amaze talaga ako sa grupo na to. And yun, tingnan natin yung Dagundong kung ano ba to. Underground. Oh, may doon. Grabe yung yan. May pa rin talaga. Mga tribo ba to? Rapper diba siya? Oh, diba? Rapper din. Kumanta siya doon sa Parang nag-infuse yung may fusion. Tawag ba dito sa yung from the past to present. Todo nyo. Ay, kita. Grabe naman yung costume nila dito. Grabe, very creative. Ay. Bagay sa kanya yun, yung buhok niya. Ano ba yun? Totoong buhok ba yan? Makapapayo pala yung buhok niya. Parang rap to, no? Oh, parang KKK. Siya siguro talaga yung visual eh. Mas marami yung rock part. Tingnan nyo, parang dato yung costume nila. Oh, may tattoo. Totoo ba yung tattoo? May mananakop. Oh, nice ah. Oh, di ba? Parang sa military yung tunog. Oh, yan yung Dagundong. Yan ah. Cute na. Pati yung design ng pangalan niya, Alamat, din, parang Alibata ba tawag doon? Oo, maganda to, no? Start pa lang nila talaga, very clear niya talaga yung direction nila na tatahakin. More on the roots talaga, as Filipino. Yun, dinala talaga nila sa P-pop scene, yung pagka-Pilipino talaga. And itong song to, more on hip-hop kasi siya, and marami siyang rap, so medyo hindi ko talaga na sundan yung kanta. Yun, yung visual, maganda din naman. And yung storyline ng music video, ewan ko lang kung tama. So parang may manunupil doon na and lumaban sila, parang ganun eh. More on talaga to eh, pagiging warrior as Filipino. Yun yung vibe niya. And yun guys, wala na akong ibang masasabi. And curious lang talaga ako. And ngayon, na-startan ko na talaga na mag-dive sa Alamat. So, yun, pagpatuloy na natin to. So, from the coming days or weeks, yan, titingnan natin yung talaga yung mga music video pat live performance ng Alamat. And yun, gusto ko yung makita yung member profile na ganon. Please like this video and subscribe to my channel. See you again guys next time. Bye-bye.